could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind, and though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. Boss, ano yan, boss? Kanin. Sibuyas, bawang, toyo, asin, at super uling. Yan o. Right? Gagawin natin ay mamuha tayo ng tilapia dito. Yan. Dito o. Yan, malalaking tilapia dyan o. Kita mo yung galawan dyan. Ha? Alright? So tara. Medyo paus-paus tayo yan kasi may lagnat tayo. Siyempre, meron tayong pork chop from Farm Fresh. Yan. Guys, bago tayo manghuli ng tilapia, ito yung uling na papadingas natin. Papagahin muna natin yung uling natin. Para mamaya pagkahuli, diretso na yan. Mga ganun pa yung tilapia yan. Try to live another day like the mothers of Brazil find their way. We're Oh, di ba? Sindi agad. So habang nagsisindihan guys, tara, manghuli tayo ng tilapia. Let's go. outside in the summer night, and you can't put up a fight in the misty light. Hindi kaya mahuli na. Makasampu lang tayo dito. Ayos na. Lamig. Dami. Ayan. Uy! Oh, ha? Malaki agad. Yan, no? Oh, ha? Isi-isi. Isi-isi. Red tilapia agad, ha? Red tilapia. Oh, ha? Ito nih, nangihi. Ito, nangihi. Eh, pwede na no? Bibi ko man lang. Pwede na. Okay. Okay. Ito, dami isda dito. Dami. Sige na guys. Nice na. Good size, good size. Pwede na yan. Pwede na. Isa pa. Isang salok pa. Okay. Wala. Dami. Dami. Dami guys. Oh, kulay blue. Lalaki to. Lalaki. Yan. Oh, lalaki nga. Oh, para sa kaalaman ng lahat, pagka tilapia na lalaki, isa lang. May ganun. Lang. Pag babae, dalawa. Yan. Ay! Ah! Dugo. Yan.
So guys, ito lang muna ang kukunin natin. Kunti lang. Pero good size ito. Pang-ihaw na to, pang-ihaw. Ayan o. So, papalinis natin kay Derek. Let's go! I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't be